So ito guys, meron tayong galunggong, sitaw, ampalaya, okra, saka talong. At meron ding kalabasa. Yan guys. So yun guys, balik na rin na natin. Ulit. Ayan guys, aadawin na natin ang galunggong na pansahog sa pakbit. Mas masarap sana kapag niluto ito sa may uling, kaya lang ay tilapia. Kaya lang wala tayong tilapia eh. So, next. So, ito na guys. Unahin natin tong kalabasa. Tapos ito guys, yung sitaw. Yan, ganyan lang siya guys. Mas maganda kasi yung nasa ilalim yung mga matitigas na gulay. Tapos, kamatis. Tapos, okra. Tsaka ampalaya. Tsaka itong talong. Yan. Tapos itong bagoong. Hindi na puro to guys Bali may halo na siyang tubig. Kasi kung puro, maalat na siya. So, ganyan lang. Ganito kasi ang pagluto ng mga Ilocano guys. Hindi namin iginigisa. Ganyan lang siya. Pinaghalo-halo lang. Antayin natin hanggang kumulo siya. So, ayan guys, nakulo na siya. Magdagdag lang tayo ng konting pampalasa, bitchin. Yan. Tapos, isunod na rin natin tong pritong galunggong guys. Yan lang siya. Yan. Tapos, antayin lang natin hanggang maluto na siya guys. Kasi kami, pag nagluluto kami guys, hindi na namin siya inahalo. Kaya ganyan lang ang luto namin guys. Yan. Ito na siya guys. Yan, malambot na siya. Okay na. Akumer, kain na guys. Ito yung buhay namin dito. Buhay abroad. Pagkatapos sa trabaho, Parke Parke. sa loob ng bahay. Mainit kasi sa loob ng bahay. Actually, alas 8 na ng gabi dito. 8:30 na. Pero kita mo naman, parang tanghaling tapat pa na. Tapos, pagkatapos magluto sa bahay, kain-kain sa parke. Para picnic. Ben, pagkain namin, popcorn. Talaga na ko na. Hanggang gisa dayto na. Hangkwat na nag-isa. Ano ni mer kayong tagluto ngay kigis-gisa na. Basta di pa nakapagwet nga talaga tilok. Pagbet Ilocano. Pakbet Ilocano. Oh, yeah, Patricia. Meron din kami halo-halo doon. Mamaya kain kami halo-halo. Makain na yung mga Ayan, mga kababayan din natin guys. Doon may halo-halo. Mahilig yan sa bata. Sinabi nga niya gusto pa niya ng kapatid. Ikan na teri, no? Ni horlat Ay mas, ipakbet. Makayaw. Malim. Horlat. Mas kumano kamu. Pagbubat ya. Yun na Diego.
Ito. Gracias. Tariyak to. Hindi, kita mas karilyayo ah. Ikuayo kita mas karilyayo. Mono. Hindi ma. Andre. Ben, a comer. Eso con Uy, arroz. kasi tingnan ko ang kwenta di ginis-gisa. Patricia, o kalabasa. Como queso, no? Gusto mo yung pure di kalabasa, eso, no? Tama. So, ang papasiksi na butin ati tubay ko, ang gusto tubay ng mayo. Ako. Kaya yung nubyo na. Naman yung sarmingan. Novio. Yo no tengo novio. Napan di sarmingan, kung kulanan. Novio. Ay, ako. Dam na mga tuyak. A mí no, Daniel. Ha? A mí no. Pasanada. Normal. Yo no quiero eso. Yo tampoco. So guys, oh, may halo-halo dito. Yan, tignan natin. So, halo-halo ng ano to? Saan? Laguna, Halo-halo daw ng ano, Laguna. Laguna ang naggawa, eh. Taga Laguna. Oh, taga Laguna ang naggawa. Yan. Ay, nako. Yan si ate. Taga Laguna daw. Ito ang baso. Yan. Laguna ang naggawa na Ricardo, eh. Ay. Okay namang ano, nagkakaskas na yun. Asa yung ating mga kutsara? Andyan. Hola. Kung sa Pilipinas guys, may halo-halo. Dito rin sa amin meron din. Oh. Ano yan, te? Kamote. Kamote. Teka, masyadong makiki ang kamote dito, eh. Uri ka Ako rin ayer. Ako rin ayer. Kanto-kanto eh. Labing isa itong Ricardo ko. Labing isa ba? Dami ah. At kuskus ka na te. Ito, nata. Yan, nata naman. Nata. Oh. No toca el corazón. Ay, ay, Solo carro. Ha? Nata. Gulaman na berde. Gulaman na verde daw. Mamaya pang ibabaw yung mga bigating lahok. Ayan oh. Ante, naluktot na eh. Baka mapuno ng Ricardo. Paano oh? Sting. Tsaka yan. Gulaman Gulaman na na pula. pula naman. Ah, Daming ingredients ah. Labing isa nga nagawa Labing ko. isa da. ate, panga na. Ito naman sa ibabaw ang pinipig. Mamaya, Teka. antayin mo. Teka, antay natin yelo. Ate, panga na. Nagalak ko ate yellow nga. Hindi ka ba di pala Makapuno. mga yellow ang gulay green. Makapuno. Ayun, magkitating ka. Kukunan na yung tigyan ni mama. Yellow. Wow. Di pala. Di ka na. Magdid susunod pa eh. Oh, kaskas pa, dali. Kaskas Oo. pa. Ha? Oh. One. Ano? Lumambot Yung yellow na kasi guys, meron na siyang ano, gatas. Lumambot na. Sabi mo kasi butche, patigas kaya butche. Yan yung pinipig. Teka, Dodo. Ayan. mga bagong gawa ito kagabi. Ayusin mo ate, para ano, maganda yung pa. Ang hirap mag-ayos ng ganyan. Oh, ang ating Leche plan. Di ba? tingnan mo, nakalimutan ko ang asukal. Mamaya na lang pag na ano na nila. Pag na Special kuskus ube na. ito ng Laguna, ha? Special lobby daw ng Laguna. Ginawa ko.
ano mo dyan sa ano? Dyan sa gilid ng baso. Nahulog na yung ano. Ayan. Late kasi ng baso, hindi ako yung nag-order ng baso. Ano pa nga bang ang kulang? Mais. Meron pang mais. Nakalimutan yung mais, dapat sa Dapat ilalim. sa yun. ilalim yung mais steak. Nakalimutan ko eh. Yun na lang sa gilid. Yan. Sa ilalim na. Ayun na oh. Ang asukal oh, ipakihalo na lang. Dala mo sila ng asukal. Isa. Yan, ito na guys, ang halo-halo ng Madrid. Ay wala pang gatas yung lagi oh. Wala pang gatas. Yan, nakalimutan ng Dami gatas. ng lahok. O, dyan na lang. Teka, nasaan na yung ano? Matipid yung gatas eh. Walang butas. Dini baka Hindi, meron konti. Kaso matipid. Matipid siya. Ate, para ma-deliver na doon sa ano. Kay Madam. Madam. Nasaan yung malaking butas? Ayan yung Yun na yung malaking malaki. butas. Ayaw din pumata kasi bingi yung kabila. Dapat parehas ang butas niya. Ayun. Oh, tumulo na ate. Tumulo na. Okay na. Yan guys, ito na yung halo-halo ng Madrid. Yan, deliver na natin. Ito na madam, ang order nyo. Ang halo-halo. Wow! Uy, talagang halo-halo. Nagdak. Halo-halo ng Espanyatan. Ate Isabeng. Tama. Anong pagkakaiba ng halo-halo sa Pilipinas at saka dito sa Espanya? Walang pagkakaiba. Ang pagkakaiba lang, ito nasa Espanya. Ito ang halo-halo ng Pilipinas. Ang sarap. Kompleto Ricardo. Kala nyo kayo lang may pinipig, kami din meron. Dito sa Espanya may pinipig din kami. May original din kaming ubi. Yung ubi niya talaga is ano, gawa talaga ng kababayan natin dito. Hindi siya yung ubi na nakabuti na binibili. Lahat ng Ricardo ginawa niya. Of course, yung langka binili na niya.